Pinasinaya naman po ng lokal na pamahalaan po ng Balaoan, La Union ang modernong passenger lounge na layuning makapagbigay ng ginhawa sa mga mananakay sa nasabing bayan. Tampok sa pasilidad ang nursing room para sa mga nagpapasusong ina, charging outlet at automatic sliding door at fully air-conditioned na hintayan ng mga commuters. Ipinagmalaki naman po ng tanggapan na solar-powered ang nasabing pasilidad upang maisulong ang pangangalaga sa kalikasan kasabay ng mabisang paggamit ng enerhiya. Libreng magagamit ng mga commuters ang pasilidad ngunit apila sa mga publiko ang responsableng paggamit upang mapanatili ang kalinisan at magtagal ang mga kagamitan dito. Positibo naman ang tanggapan ng publiko sa proyekto na itinuturing niya bilang kauna-unahang umanong fully air-conditioned na hintay ng pasahero sa lalawigan ng La Union. IFM News. IFM News. IFM News.